Ang tawag pala nila dito is jujube. Pag-pronounce nila is tutube. Tapos, pero nag-search ako, ang tawag dito is red dates or Chinese dates or Indian jujubes. Yung skin niya, talagang ganyan yung kulay ng skin niya. Hindi siya sira. Ganun talaga siya. Kaya nga siguro siya red dates. Crunchy. In fairness, ang tamis. Hindi na kailangan ng asin. Kaso nga lang yung loob niya, parang cotton. Parang ano yung apple niya kam. Diba sa Ilocano, meron tayong tinatawag na kinapas. Yung loob niya parang ganito. Pero matamis siya. Tapos crunchy yung nasa labas niya. Yung sa skin part. Okay, ganito yung seed niya. Tutubo kaya yun sa Pinas? Comment nyo nga.